Hello, Apo Karapo. Good morning to everyone. Today is, we are having a gig that we are going to dedicate to each and every one of you. Today po is, andito kami sa Purimao. And andito po kami sa beach. At ang pinasyalan namin dito ay ang friend namin na si Pakumpare Richard. Kasi sige kumpare makatimampay lang ta. Amo ka mamuda ka dati yung amo ka man uli kanyada. Dito apo ni kumpare Richard Garcia, friend ko dito apo. And today we would like to do a music video which is heartily and lovingly dedicated to Rapok-Rapok Karabukub nationwide and worldwide of course at sa lahat ng mga miyembro ng admin. Rapok-Rapok admin, magandang araw po sa inyo lahat. Nagpintas dito niyo Nandito kami ngayon sa Purimao sa bye-bye apo nga nakapintas sa dugat at tao ni Nag-beautiful. And today I would like to call our lead guitarist. Siya po si Jim Ordonez. Miyembro po siya ng Rapok-Rapok Karabukub International Band. Siya po si Jim Ordonez. Kuya Jim, gitara anak man ta pagramit naman tayo may isang music video kada kita. Rapok-Rapok Karabukub International. Okay, thank you very much. Kanta na tayo. Go! Ken putigaw, ken rabi nga nalimnaaw, intanto at waakas na darnaw, agkanta igidjay baybay. Nalaus nga gagarpo, nudumteng kastoy at tiyempo. Agdugaw kanto, dito'y takyag po. Jay baybay, ket matamto. Sa diyay, aniyang ngaragsak. Sa diyay, awan tirikat. Sa diyay, makaling lingay. Jay baybay, ket nalina. Tanto ikan kanta, tinalaos nga ayan ayat ta. Danggayan tanto akas gitara, jay aweng tidanum nga bumaba. Sa diyay aniyan nga ragsak, sa diyay awan tirigat, sa diyay makaling lengay. Jay baybay ket nalina. Sa diyay aniyang ngaragsak, sa diyay awan tirigat, sa diyay makaling lingay. Jay baybay ket nalinat. Thank you very much, Apo. Maraming salamat po. Agyaman kami, Apo. Bye.